Magandang umaga sa inyong lahat mga kanter. Nandito naman pala tayo para tumulong sa mga tropa natin sa pag-ilan ng bitana. Kung tawagin dito, yung maliit lang mga kanter. Tutulungan natin dito. So ayan, dito mga kanter, pupunta natin sa tabing dagat. Nandiyan sila nagladlad. Tutulungan na natin. Bali, pasensya na kayo mga kanter. Ilang araw tayong walang upload. Oo. Busy kasi. May ginagawa pag umaga, tapos paggabi namamana kami. Hindi namin maipakita kasi wala naman kaming underwater na camera. Pangarap din namin na magkaroon ng underwater camera. Oo, kasi namamana rin kami sa gabi. Habang kalma ang dagat. Mali, wala pala nag-area ngayon mga kanter ng wala na nag-area ng yung malaking bitana. Kasi kalma na yung dagat. Pag lumakas ulit, saka sila mag-area. Pero parang hindi na yan lalakas kasi pa-summer na. Malapit ng summer season mga kanter. March. Oo. Malapit na. Tara, samahan nyo kami mga kanter. So yun, tingnan natin. Yun mga kanter, dito sila. Yan. Tutulungan natin. Mga tropa natin. Meron na. Meron agad mga kanter. Duwal kung tawagin dito sa amin. Yan needlefish. So si kanter. Ano pa rin? Malit lang na bitana to mga kanter. Baba lang Yan baba lang. Ginagamit natin sa pambanak. Pambanak. Ito yung ginagamit natin. Lamat ka kagabi? Hindi. Malay isda. Ha? Tap. Sapsap? Wala. Wala. Kawala. Yun. Hindi naman sapsap yan. Wala yung amingay. Pag summer season mga kanter, lumalabas dito yung yung mga goldfish. Pag malinaw na yung tubig. Maagos pa. Ayun Hindi patang. Medyo mabigat din mga kanter. Mabigat din. Oo, medyo mabigat. May agos kasi. Nakasuko yung current. Ayun, meron na. May goldfish. Kinakain ko. Agingoy. Karamihan nakukuha dito mga kanter pag malinaw na. Aginoy kung tawagin dito sa amin. Pag summer na, baka nasa pag March, ganyan, kalahati ng March. Meron doon sa kabila. Ganitong nahuli dito pag pag malinaw na mga kanter. Uy, may pasayan. Sugpo. Bata. Sugpo. May sugpo na, tapos mga goldfish mga kanter. Sana? Sugpo mga kanter. Ayos. Ito, mga goldfish. Madami pa yan mga kanter pag pag malinaw na. Tapos pag high tide sigurado yan.
Yung sugpo mga kanter oh. Dami na. Dami na oh. Dali lang maghanap ng ulam dito mga kanter. Ang ulam, isang area lang. May ulam ka na agad. Yan oh. Dami na oh. Yan oh. Mag-ulam lang yun oh. Dami. Mga goldfish. Yan oh. Sunod-sunod na mga kanter. Kahit sa kabila, meron din. Kabilaan. Ayun oh. Ano? Ayun oh. Dahan-dahan lang daw, dahan-dahan. Umaangat kasi. Batuan. Kailangan mga kanter, dapat sabay yung hila. Oo. Yung pabigat tapos yung ano. Lumuway mo eh. Dami oh. Sunod-sunod na mga kanter oh. Ayun oh, ang dami lang sa kabila mga kanter. Kabila. Ay, ang dami. Yun oh. Namumuti oh. Dami. Swerte. Swerte. Dami. Yun oh. Namumuti. Ang dami oh. Nadali nila. Ang dami oh. Ano? Swerte. Dami. Kadami si Padinglawan ah. Swerte si Padinglawan. Lawan. Lagan. Yun, may alimasag oh. Yung puno niya mo kantero. Yan oh. Ala. Ito may alimasag pa oh. Ito may nahuli akong sugpo oh. May nahuli akong sugpo oh. Ito pa oh. Ito pa. Ito yung si Mantis mga kanter oh. Siapa kita? Sarap to pag malaki na. Pakulan muna natin. Kaya ka man nagduman. Agduman ako. Para Padinglawan. Para duman na daw nang dumakati me. Mga video mo sa kami. Dapat tuhan pero jing ko sulod-sulod sa duman sa ano. May kibaan nga ako. Dami oh. Kadali sila. Ilang area niya na? Pangalawa. Nadali ni Kaigroy. Ibugtong. Nadali ni Kabugtong. Ito, dami pa dito mga kanter. Ganito yung nahuli dito sa tabi pag ano, pag palinaw na yung tubig, pag pa summer season na. Dali pa ginuong. Kabilaan. Dami nila oh. Pang ulam agad. Dulos ang iba. Mag-angat. Rarom kaya. Wala talaga matulog pa sa sampung awan. Angat kaya. Dami pa sanang mahuli niyan kundi umaangat. Medyo malalim kasi dito sa part na to. Pag high tide, High tide mas malabas yung ano, dingoy. pumupunta to sa ano malapit sa Pangpang pag high tide na. Oh, ito po. Hmm.
Yun o, dami. Yun o mga kanter, ito na lahat yung huli. Dami na. Pangalawang area pa lang yan mga kanter. Dami, mabigat na. Estimate mo mga 10 kilos na. Lampas. Lampas na. Ang dami na mga kanter oh. Mga goldfish, ganito yung ano, nahuli talaga dito mga kanter. Oh, pag summer. May mas malalaki pa dito. Oh. Mag-iingoy kung tawagin dito sa amin mga kanter. Tapos yung may dami kasing klase nito. Yung sa laot kasi nahuli, yung Hawaii. Oh, Hawaii tinatawag. Hawaii na ano, agingoy. Yung may kulay itim dito. May orange tapos itim. Ang dami na oh. Bali mag-aariya pa sila mga kanter. Ayusin lang yung ano, lambat. Ay, doon tayo magladlad. Ano? Yun, mag-aariya pa sila mga kanter. Bali, ayusin lang muna yung lambat. Mag-aariya tayo doon. Dami puti. Doon, kabila. Baka mayroon pa dito sa part na yan. Yan. Dami turista oh. Mga turista pa. Yan, tapos nang ayusin mga kanter yung lambat. May panibagong array naman. Pumunta doon mga kanter. Yun mga kanter, nag-ariya na ng lambat. Bali papunta yan dito mga kanter. So yun mga kanter, abang-abang lang po. So yun mga kanter, nandito na, maghihila na tayo. Ang dami tayong ano, huli ngayon. Tingnan nyo, nasa loob na mga kanter. Mga putian. Ano? Jackpot. So yan mga kanter oh. Maghihila na kami. Ang dami. Ang lalaking banak mga kanter. Mga kanter, sinisimulan ng hilahin yung ano, lambat natin. Ano? Krista, dito mga kanter oh. Pag kinausap tayo niyan, dudugo ilong natin. Sigurado yan. Kahit hindi tayo susuntukin, dudugo yung ilong natin dyan. Ano? Jackpot na tayo, ang dami huli. Yun mga kanter oh. Malapit na yung lambat natin. Ayun, ang dami tayong ano, huli mga kanter, nasa loob na oh. Ang ganda talaga dito ng view sa atin mga kanter. Ayun oh. Ayun oh, lalaking banak. Nagsisitalo na mga kanter. Bali nasa loob na ng lambat natin mga kanter oh. Ayun oh, nagsisigawan na. Madami na tayong huli mga kanter. Ito na mga kanter. Meron na agad mga. Meron na. Yun oh. Bali, inaayos doon mga kanter sa ano, bandang ano, sa gitna. Medyo lumulubog kasi yung net natin. Malambot kasi yung ilalim. Mga lumulubog. Nasa bandang ilalim pa naman yung ano, yung ganyang klaseng ano, isda mga kanter. You know, bandang ilalim yan. Lumulubog. Ano, meron na? Yan, sunod-sunod na daw. Dahan-dahan lang. Dapat kasi dito dahan-dahan lang pag ganyan. Tanda lang hila. Ayun o, lumulubog na naman mga kanter. Angat natin. Tas-tas pa. Yun o, meron na mga kanter. Lumubog kasi yung lambat. Sayang.
Meron na sana oh. Ayun, madami na. Ang dami na sana. Ayun oh, sunod-sunod na mga kanter oh. Dami daw sana sa laot, may ibabaw. Doon sa bandang gitna. Malakas kasi masyado yung current. Ayun o. Yan o. Kung man sa tutunan niyo. Grabe na. Dami na Sunod mga na, oh. kanter. Jackpot na mga kanter. Kahit pa paano may pambigas na. Isang bulto na lang mga kanter. Malapit na to. No, sunod-sunod na naman. Ang dami na mga kanter. Dami. May mga sapsap po kasama. Yan o. Pero ang turista tumutulong sa atin mga kanter. May turista pa. Yan o, tumutulong. Jackpot mga kanter. Dami. No, namumuti mga kanter. No, dami. Sabi ko pag pumilas pala yung mga puti. Tandaan lang daw. Yung mga Amerikana. Pag pumilas. Luluway sila, luluway. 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 Dami. Mga sapsap. Tampong baga, ang bako mong barurong. Mga Kaya sapsap. babaw na itong barurong. Ay ano, tambong. Tapos lang mo rin ayun. Sarap mga kanter. Ayan mga kanter, ito na lahat yung huli natin. Ito, tatlong area lang mga kanter. Ayan o, Huli. tatlong area. Dami agad mga kanter. Meron pa doon. Yung mga sapsap. So ayan mga kanter, maraming salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng biyaya. Meron na tayo pambili ng bigas. So ayan mga kanter, sa sulit supporters natin dyan, maraming salamat po. Sa mga walang tawang sumusuporta sa ating pag-vlog, maraming salamat din po. Sa mga silent viewers natin dyan, maraming salamat din po. Sa mga hindi nag-i-skip ng ads po, mga kanter, maraming salamat po sa inyo. Sana po ay patuloy nyo kaming suportahan sa aming pag-vlog. Ingat po kayo lagi mga kanter. God bless.